Ano gusto na regalo ko niyo Christmas? Santa, gusto sinang gargado brief ko sina magbatatin gusto pe baho. Okay, amo gaya katangang ko. May kastay pa levot eh. Ano mo? Huwag niya makangkaray. Okay na mga babae, makangkaray ka pa. Huwag na. Marita ka talo, bakla na. Hi, babayin. Sige gafin, mabalat ha. Tapos yung tumi kay Jota. Ang mga kwenta ay resource ko niya. Alam ba, Chinet, ang kwenta yun, ibuuso sa araw ka. Alam, magdigdigan kang babi. Ang katay, babi na takatagya. Kunto laman. Mga tela nga muna kasta sa unay na tarataram niyo. Kikini mo, kusinyo niya. Iniri kanyakan, ang kasyo ko Jacob. Golpe, guwapo, bawa, kagitam ko yung mundo. Guwapo! There you go. Buong katatebong at tami kalabong. Buong katatebong, amo makilabang. Maski atta kami, amo may mapari. Maski atta kami, nakafuro ngipami. Maski atta kami, amo may mapanti. Ano yung makihin ko, gaya mo ko, Steph? Kunila ba to? Kunila man, taka na yung danandayan bola. Basta tirak kiri ka kabulong ko. No, iya na laman, yakang muntosin si awang nga puntosan tayo, pang kuminin, nandiyan siya mga fukmi balaman.